ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming iba't ibang sekreto o rekado ang isang relasyon para magtagal. Iba-iba man ang pamamaraan para umabot kayo sa dulo, ang importante ay magkasama kayo sa pag-abot nito. Ikaw kabarangay, sino ba ang gusto mong makasama sa dulo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Maria, 67 years old. Gusto ko lamang ibahagi sa inyo na totoong my forever. Napatunayan namin ito ng asawa ko for more than 40 years. Si Jose. Kaidaran ko rin at mukhang ang tinadhana kaming maging mag-asawa base pa lamang sa mga pangalan namin. Naisip ko lang na magsulat ng kwento ko sa programa ninyo para bigyan ng pag-asa ang mga taong ayaw nang maniwala na my forever. Sana'y makakiligan nyo rin ang kwento naming mag-asawa. Kahit hindi katulad ng mga kwentong nakikita ninyo sa Facebook, ang kwento naming dalawa. Magaan lang ang relasyon naming mag-asawa at sana'y maantig namin ng puso ninyo hanggang dulo ng aming pagmamahalan. Walang gabi sa aming relasyon na hindi kami nagsisindi ni Jose ng kandila bago kami matulog. Yun ang naging tradisyon namin habang nagkwekwentuhan sa kung ano man ang nangyari sa buong araw namin. Masaya man o malungkot ay kailangan namin yung upuan para pag-usapan habang nakasindi ang isang kandilang kulay puti. Si Jose na nga marahil ang naging best friend ko sa buhay, Papa Dudut. Maganda pala talaga na kaibigan mo rin ang kabiyak mo. Sa tingin ko, iyon ang nagpatibay ng relasyon naming mag-asawa. Kahit mawala na yung kilig sa inyo, basta panatilihin ninyo ang pagkakaibigan sa relasyon ninyo ay siguradong magtatagal kayo. Nakuha lang namin yan mula sa mga magulang ko. Pinakita nila sa amin na magkaibigan at magka-team silang mag-asawa. Nakita ko yon at naramdaman noong bata pa lamang ako. Kaya sinigurado ko na kapag nasa tamang edad na ako at nahanap ko na ang kaparehas ko ay ganoon din ang gagawin ko. Kaya nung naging mag-asawa na kami ni Jose, sinusunod ko ang payo ng mga magulang ko na kaibiganin ang asawa ko. At yon ang pinakamagandang iniwan sa akin ng magulang ko. Nakita yon ng mga nagmamahal sa aming mag-asawa, Papa Dudut. Ang ganda ng liwanag ng kandila natin ngayon na. Ganun ba? Hayaan mo't ganito ulit na klase ang bibilin ko sa susunod. Parang kalmado lang ang pagkakadilaw ng apoy. At mukha ring matagal pa bago matunaw. Pwede pa nating magamit sa mga susunod na kwentuhan natin. Ano bang pag-uusapan natin ngayon? Kaninang tanghali ko pa nga gustong pag-usapan to. May nakita ko sa Facebook. May nagkahiwalay na namang artista. Sinong mga artista na naman ba yan? Kahit naman banggitin ko ang pangalan, hindi mo rin kilala. Ano ba nangyari sa kanila? Nakipaghiwalay daw yung lalaki sa babae. Halos 10 years din ata silang magkarelasyon. Tapos makalipas lang ang 3 buwan, yung babae may nakilalang negosyante at pinakasalan siya agad. Wala talaga yan sa tagal ng relasyon. Kumpara kayo sa isa't isa, magtatagpo kayong dalawa. Kung hindi para sa'yo ang isang tao, gagawa ng paraan ng Diyos para ilayo siya sa'yo. Naalala ko yung nakasabayan kong nanligaw sa'yo, si Hector. Ang katangi-tanging lalaki na pinagselosan mo. Paano ba naman kasi? Mayaman, matipuno at maginoo. Samantalang ikaw, may pagkabastos lang. Minsan talaga nagtataka ako kung bakit akong pinili mo at hindi siya. May nabasa ako sa Facebook, ganito ang pagkakasabi. The heart knows what it wants. Kung tinagalog mo na lang sana para hindi na sumakit ang ugat ko sa noo.
Alam ng puso kung ano ang gusto niya. Di ba gusto ng puso ang lechon kawali at crispy pata? Kaya kita pinili kasi napapatawa mo ko ng ganito. Huwag ka nang magtaka kung bakit hindi ako nasilaw sa kagwapuhan ni Hector. Pero inaamin mong gwapo siya at nakakatawa lang ako. Ganun ba? May sarili ka rin namang kagwapuhan. Parang pansarili lang yung kagwapuhan ko ah. Ako lang yung nakakakita. Tumigil ka na nga. Sumasakit ang tagiliran ko sa katatawa. Kahit mukhang minadali ng langit ang paghulma sa akin, itong mukha naman na to nagmahal sa'yo ng totoo. Alam ko naman yan. Tatagal ba tayo ng mahigit 40 years kung hindi? Baka kasi naawa ka lang sa itsura ko kaya mo ko pinagtiisan. Ayun, ganyan na ganyan ka kapag gusto mong purihin kita. Paano mo alam? Ilang dekada na tayong nagsasama. Bakit naman hindi pa kita makikilala? Jose, pangit ka man sa paningin nila. Pero sa akin, nakakaantok naman yung liwanag ng kandila. Kaya pa bang mabawasan yung liwanag niya? Hindi na. Pangit man ako sa paningin nila. Pero para sa'yo, ano ako? Gwapo ng konti, gwapo ng kalahati. Patayin muna natin tong kandila para masagot ko yan. Tignan mo na. Kailangan mo pang patayan ako ng kandila para hindi mo makita ang itsura ko. Tanggap ko naman na si Hector talaga ang gwapo. Si Hector talaga ang pumapantay sa kagandahan mo. Pinili kita, hindi dahil sa itsura mo. Sabi na, pangit talaga ako eh. Pinili kita kasi ikaw ang nagpapakalma ng puso ko. Bakit yung ibang mga babae na nilalapitan ko noon? Kinakabahan sila kapag lumalapit ako sa kanila. Ayokong sagutin yan. Basta gusto ko lang malaman mo, kahit sino pang gwapo, mayaman at matikas na lalaki ang iharap sa akin, hahanapin pa rin kita para piliin. Hindi na sinagot ni Jose ang huling sinabi ko. Isang ngiti lang ang pinabot niya sa akin at sa kanya hinawakan ang pisngi ko. Nanatili kaming tahimik na mga oras na yon habang pinagmamasdan lang ang kandilang nasa gitna ng mesa. Nag-usap kami ng gagawin para sa susunod na araw at nang naplansya na namin ang kailangan ay hinayaan na ako ni Jose na patayin ang sindi ng kandila. Itinabi na niya yon sa altar para magamit pa namin sa susunod na araw. Inaya na niya akong pumasok sa kwarto pero bago pa man kami makapasok ng kwarto ay niyakap muna niya ako. Inalikan niya ang noo ko. Sa mga ganitong simpleng gabi ay nabubuhayan ang loob namin na bumangon pa kinabukasan. Dahil alam naming magiging masaya basta kami ang magkasama. Nagsuklay lang ako ng buhok at pagkatapos ay nagpalit naman ng pang-ibaba si Jose. Nauna siyang sumampa sa kama at hinintay din niya akong makasampa. Sakasabay kaming nahiga. Hindi pa kami kaagad nakatulog. Nakatingin lamang kami sa kisame ng kwarto. Blanko yun pero dahil sa nararamdaman naming saya, pakiramdam namin ay nagkaroon ng matitingkad na kulay ang aming kisame. Inaasa po ng panahon ng tibay ng relasyon namin ni Jose. Aminado naman kami na hindi laging masaya. Meron ding mga problema at hindi pagkakaintindihan pero parte lamang yon. Hindi lang ng relasyon, kundi pagkakaiba ng bawat tao. Masaya ako na ang pagkakaiba namin ni Jose ang isa sa mga dahilan para mas lalo naming sikapin na pahabain ang aming pasensya at pangunawa. Kung pasensya lang ang pag-uusapan ay busog na busog si Jose dyan. Siya na ata ang pinakapasensyosong tao na nakilala ko. Sa tuwing nauubusan ako ng pasensya sa mga nasa paligid ko ay handa siyang mag-supply noon sa akin. Kaya minsan ay nasasaktan ako kapag bumababa ang tingin niya sa kanyang sarili. Sa tuwing kinukumpara niya ang sarili niya sa ibang nanligaw sa akin. Nasasaktan ako dahil hindi niya makitang siya ang pinakahigit sa lahat. Sa mataong silid ay siya pa rin ang aking hahanapin. Kahit mapunta kami sa ibang mundo at magkalayo ay gagawa ako ng paraan para mahanap siya. Ganon ko siya kamahal at ganon ko kagustong makasama siya sa habang buhay.
Masakit ang tuhod ko sa kakalakad sa mall kanina. Maski naman ako. Marupok na ang mga tuhod natin. Kulang yata tayo sa gatas. Kung wala lang libreng sine para sa ating mga senior, hindi na ako mag-aaksaya ng panahon na pumunta ng mall. Pero mahilig kang manood ng pelikula, kaya kailangan mo magsakripisyo. Naalala ko na naman yung magkasintahan sa sinehan na nasa tabi natin. Pinaalala mo pa talaga. Sinusubukan ko na ngang kalimutan. Kahit sa dilim at kahit malabo ang mga mata ko, kitang-kita ko kung paano sila magpalitan ng laway. Parang ang naaamoy ko pa yung laway nila na humahalo sa popcorn na kinakain nila. Hindi na ako kakain ng popcorn kahit kailan. Sana hindi na natin sila makasabay sa susunod na manood tayo. Baka nga sa susunod, mas malala pa makasabay natin. Baka sa susunod, yung magkasintahan na makakasabay nating manood nagkakagatan na ng leeg. Naalala mo yung nakasakay natin sa jeep nung isang araw? Yung nagpipisilan ng hita. Ay, kung makapisil yung dalaga akala mo namimili lang ng karni ng manok sa palengke. Iba ang gigil. Bakit nga ba hindi ka nanggigil sa akin dati? Paano bang manggigigil? Bantay sarado tayo na magulang ko sa tuwing umaakyat ka ng ligaw. Ang laki ng espasyo sa pagitan natin tuwing dumadalaw ako sa'yo. Hindi kagaya ng mga kabataan ngayon na halos magkandungan na kahit malawak naman ang espasyo. Iba na talaga mga kabataan ngayon. Mabutit hindi natin yun naranasan sa panahon natin. Kung bibigyan ka ba ng kalayaan na gawin sa akin ang ginagawa ng mga magkasintahan ngayon, gagawin mo ba? Kakagatin mo rin ba ang leg ko? Handa ka bang makipagpalitan ng laway sa akin? Kung pangungunahan ako ng init ng katawan at kung papayagan mo, baka oo. Ikaw talaga, sabi ko na Aba, nagtanong ka. Sumagot lang ako. Aba, mabutit hindi mo ginawa kasi baka masampal kita ng abaniko ko. Wala naman akong planong gawin yun sa'yo. Malaking respeto ko sa'yo at sa mga nakakakita sa atin. Hindi ko kaya isakripisyo ang dangal mo bilang isang babae. Totoo ba yan? Alam mo bang naglalakad ako ng 1 oras bago ako pumunta sa bahay niyo dati? Bakit naman? Habang naglalakad ako, isinisiksik ko sa utak ko na kailangan kitang respetuhin at hindi ako dapat gumawa ng bagay na ikapapahamak mo. Paulit-ulit ko lang yung sinasabi sa isipan ko hanggang sa matanggap na yun ang katawan ko. Mabuti naman. Pero ibang usapan na yun ngayon. Anong ibig mong sabihin dyan, ha? Wala naman. Tipirin na natin tong kandila para may magamit tayo bukas ng gabi. Ano nga ang ibig mong sabihin dyan? Papadudot pinatay na namin ang sindi ng kandila at saka maayos na naming nilagay yon sa altar. Nagmamadali na noon si Jose na pumasok na ng kwarto. Natatawa na lamang ako noon habang pinagmamasdan ng asawa ko na nananabik para sa lambing tulad noong kabataan namin. Hindi pa rin nawala ang init sa relasyon namin. Akala namin sa pagdaan ng panahon ay magkakasawaan na lamang kami sa presensya ng isa't isa at masasanay na lamang na wala ng kilig. Pero hindi ganon ang nangyari, papadudot sa amin. Napanatili namin ang init at kilig. Nakita at nasaksihan nyo ng mga nasa paligid namin. Panay nga ang tanong nila sa relasyon namin para makigaya daw sila. Kapag gano'n na ang tanong sa amin ay alam naming pinagbutihan namin ang aming relasyon. Masaya kami na may nai-inspire kami sa pagmamahala namin. Sa panahon kasi ngayon, ang dami ng hindi naniniwala na merong pa ring forever. Kaya minsan ay nakakaramdam kami ng lungkot ni Jose dahil hindi nila makita na meron pa ring mga tao na hindi mananakit at hindi magtataksil. Hindi ko na magget sa unang parte ng liham ko pero hindi kami nagkaroon ng anak ni Jose. Aaminin naming naging malungkot kami na hindi kami nabiyayaan ng anak pero hindi yon naging dahilan para mawalan kami ng pagmamahal sa isa't isa. Mas minahal pa nga namin ang isa't isa dahil walang ibang kahati sa pagmamahal na meron kami. Sa pagdaan, papadudot ng panahon,
Nakontento na kami na kaming dalawa lamang ang magkasama sa mundo. Nakontento kami sa piling ng isa't isa at hindi na kami nananabik pang maghanap ng ibang magpupuno ng kulang sa buhay namin. Ganon naman ang buhay, hindi ba? Merong kakulangan pero hindi tayo dapat tumitig sa kung ano ang wala sa atin. Titigan natin kung ano ang meron sa atin. Doon tayo makukumpleto at doon tayo magiging masaya. Kasi nasasanay na tayong hindi lang laging hinahanap kung ano ang kulang, kundi nasasanay tayong mahalin kung ano nga ba ang mga meron sa atin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa aming bahay, pinasadya naming walang sofa. Hindi naman yon kailangan. Ang tanging nauupuan namin ay yung 2-seater dining set na iniregalo sa amin ng isa sa mga ninang namin sa kasal. Hindi na namin yon pinalitan pa. Doon na rin ang aming tambayang mag-asawa at kung meron mang kaming bisita ay nilalatag namin ang maliit na carpet para doon kami umupong lahat. Ilang beses na kaming pinilit ng mga kakilala namin na bumili ng sofa at kahit na anong maupuan ng mga bisita pero ayaw namin. Ayos na kami na sa 2 upuan at isang maliit na mesa sa dining area kung saan kami masayang nag-uusap sa mga buhay namin habang may nakasinding puting kandila sa gitna. Hindi rin naman kami palagi ang tumatanggap ng bisita. Kaya bakit kailangan pa naming magdagdag ng mga upuan sa bahay gayong sapat na ang 2 meron kami. Meron kaming maliit na antigong telebisyon na pinapatong namin sa mesa kapag manonood kami. Bihira lang din naman yung gamitin dahil mas nakahiligan naming makinig sa radyo. Mula pa noong mga binata at dalaga kami. Saka lang kami nanonood ng telebisyon kapag may bagyo o malaking balita sa ating bansa. Kaya nagtataka rin ang mga tao sa amin noon kung paano namin natatagalan ang ganong klase ng routine, Papa Dudut. Baka raw kung sila ang nasa kalagayan namin ay naburyong na sila. Lalo na noong nalaman nilang bihira rin kaming lumabas ng bahay maliban na lamang para mamalengke o manood ng mga libreng sine sa mall. Paano nga ba naman namin ipapaliwanag sa kanila na kapag masaya kayo sa presensya ng bawat isa kahit paulit-ulit lang ang inyong ginagawa, ay parating bago yon sa inyong mga paningin at pakiramdam. Hindi na nga namin dinepensahan ang routine namin sa mga nagtataka. Hindi naman mahalaga ang opinyon nila. Masaya naman kami kahit ganun lang ang paulit-ulit naming pinagkakabalahan. Ni minsan ay hindi kami napatanong sa kung tama lang ba ang ginagawa namin. Ni minsan din ay hindi kami nagtataka o nagdududa sa mga nararamdaman namin sa bawat isa. Ganon din kapanatag ang loob namin na walang kahit na ano at sino ang magpapabahala sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Alam mo, wala na atang gustong dumalaw sa atin dito sa bahay. Sumasakit na raw mga likuran nila kapag sa carpet natin pinapaupo. Kailangan na ba nating bumili ng sofa para sa mga kaedad nating bisita? Hindi na. Kung gusto nilang may mauupuan, magbaon sila ng sarili nilang sofa. Ikaw talaga, mauubusan tayo ng kaibigan yan. Dahil lang sa sofa. Naalala ko tuloy yung upuan yung mahaba, yung nasa labas lang ng bahay nyo. Yung gawa sa kawayan. Oo, yung gawa ng tatay mo. Yun nga ang laging pinag-aawayan ni nanay at tatay dati. Dahil lang sa upuan? Ang gusto kasi ni nanay, ibili siya ni tatay ng upuan na gawa sa Nara. Katulad daw dun sa mga kumari niya. May kamahalan yun. Kaya ang ginawa na lang ni tatay, nagputol siya ng mga kawayan sa likuran ng bahay namin para makagawa ng upuan. Hindi talaga ako makapaniwala na magaling palang gumawa ng upuan ng tatay mo. Ang tibay ng pagkakagawa.
Hindi ka pa matitinik pag umupo ka. Pulido! Yun nga ang unang beses na nakagawa si tatay ng upuan. Pinaghirapan niya yun. Ginawa niya yung mga upuan na nakikita niya sa bayan. Ang tagal bago niya natapos yun. Lalo't palihim pa niyang ginagawa yun sa bahay ng kapatid niya para maging sorpresa sana kay nanay. Kaya lang nung natapos na, akala niya magiging masaya si nanay sa upuan, pero pinag-awayan pa nila. Hindi pinapasok ni nanay yung upuan. Hinayaan niya sa labas ng bahay. Hinihigaan ng aso at pusa namin. Ako'y nasasaktan para kay tatay, lalo kapag nililinis niya yun tuwing hapon. Hindi ako makapaniwala na hindi yun nagustuhan ng nanay mo. Ang ganda kaya. Diyan kayo nagkaiba ni nanay. Hindi siya basta-basta natutuwa sa mga binibigay sa kanyang regalo, lalo kung mababa lang ang presyo. Kaya ba sila nagkahiwalay ng tatay mo? Hindi ko naman sila masisisi kung bakit sila naghiwalay. Una pa lang, hindi naman minahal ni nanay si tatay. Napilitan lang na pakasalan ni nanay si tatay dahil si nanay na lang ang hindi pa kinakasal sa pamilya niya. Alam mo, ngayon ko lang nalaman yan. Hanggat maaari ayoko rin naman kasing ikwento. Nasasaktan pa rin ako kapag naaalala ko kung gaano sila kadalas mag-aaway kahit sa mga simpleng bagay lang. Parang gumuguhit pa rin yung sakit sa dibdib ko sa tuwing naririnig kong nagpipigil ng iyak si tatay sa gabi. Hindi naging masaya ang tatay mo sa pagsasama nila? Hindi, parehas lang sila ni nanay. Kaya guminawa ang pakiramdam ko kahit papaano nung nagkahiwalay na sila. Wala na yung mga away, sigawan at iyakan. Mabutit hindi tayo nagaya sa relasyon nila. Alam mo ba kung gaano ko katakot makipagrelasyon dati bago kita makilala? Pakiramdam ko magagaya lang ako sa tatay ko. Mabuti na lang pala at nakilala mo ko. Hindi mo alam kung gaano ako nagpapasalamat na binago mo ang tingin ko sa relasyon. Bala ko na lang sanang tumandang binata at mag-alaga na lang ng baka at kambing sa probinsya. Pero dumating ka. Wala ka tuloy naaalaga ang kambing at baka ngayon. Ayos lang. Mas masarap ka namang alagaan kaysa sa kanila. Lihim akong napangiti at kinilig sa huling mga sinabi ni Jose. Kuhang-kuha pa rin talaga niya papadudot ang kiliti ko kahit na ilang dekada na kaming mag-asawa. Hindi ko na nga rin alam kung ginagayuman niya ba ako dahil ganun pa rin katindi ang epekto niya sa akin. Nagkwentuhan pa kaming saglit at pinag-usapan ang mga ala-ala niya noong kabataan niya. Nakaramdam ako ng awa dahil hindi niya naisip na malaking epekto pala ang relasyon ng magulang niya sa kanyang paglaki. Tinulungan ko siyang iproseso yon para mawala na kung anuman yung bigat na natitira mula sa mga hindi magagandang nangyari sa kanya sa nakaraan. Hinayaan ko rin siyang umiyak at nahiya pa siya at sinubukang pigilan ang mga luha niya. Pero pinaramdam ko sa kanyang safe siya sa piling ko. Doon na siya bumulalas ng pag-iyak. Niyakap ko siya habang pinakikinggan ang pag-iyak niya. Konti na lang ang natitira sa puting kandila na sinindihan namin bago yun tuluyang maupos. Pinahipan ko na yon kay Jose. Pero sinabi kong umusal muna siya ng dasal para sa mga yumaon niyang magulang. Para mabigyan na sila ng katahimikan at para mabigyan na rin siya ng kapayapaan. Kinabukasan ay nakita ko ang kakaibang saya sa mukha ni Jose. Naibagsak na kasi niya lahat ng mga mabibigat na mga pasanin niya sa loob ng ilang dekada. Nilambing niya ako bilang pasasalamat dahil hindi na nakakulong ang mga emosyon na matagal na niyang pinipigilang makalabas. Nasiyahan ako sa mga nangyari kay Jose at dati ko pa kasing napapansin na merong mabigat sa kanya. Pero ayaw ko naman siyang usisain. Mabuti na lamang at nagawa namin pag-usapan ang kabataan niya at relasyon ng magulang niya, Papa Dudut. Gumaan na kahit papaano ang lahat para sa kanya. Noong sumapit ang hapon ay nagkaroon kami ng problema sa kuryente. Ang lagay pa ay naubusan din kami ng kandilang puti. Wala na rin kaming mapagbilhan sa mga tindahan na malapit sa amin. Nalungkot ako dahil yon ang unang beses na hindi kami nakapagsindi ng puting kandila. Ang masakit pa ay wala pa kaming kuryente. Nakapagkalkal naman si Jose sa lumang cabinet namin.
nakakita siya roon ng 3 pulang kandila. Nag-alangan akong gamitin dahil hindi yon ang nakasanayan namin. Kaya lang wala naman na kaming ibang magagawa pa. Padilim na noon at kailangan na namin ng liwanag na manggagaling sa kandila, Papa Dudut. Hindi ko pa rin gusto ang ilaw ng pulang kandila. Isang oras mo nang sinasabi yan. Hindi kasi ko sanay. Dapat kasi may puti tayong kandila. Kung bakit naman kasi hindi natin namalayan na naubusan na pala tayo ng puti. Makakabili naman tayo bukas sa palengke. Hayaan mo na. Ang importante, meron pa rin tayong kandila. Pero pula. Ano naman ngayon kung pula? Para kasing nakakatakot ang pulang kandila. Para kang nagtatawag ng kaluluwa. Kahit naman puting kandila, ginagamit din pantawag ng kaluluwa. Ay hindi Para sa kaluluwa rin ang puting kandila. Pansinin mo yung mga sinisindihang kandila sa sementeryo tuwing piyesta ng patay. Hindi ba't karamihan ay puti? Maski sa simbahan. Pero kasi… Ay, gusto ko kasi ng puting kandila. Tradisyon natin yun Parang nabali ngayon yung ilang taon nating pagsisindi ng puting kandila. Ang importante, meron pa rin tayong nasisindihan. Ay, hindi lang kasi kumpleto kung wala ang puting kandila. Mas gusto mo bang mawala ako kaysa sa puting kandila mo? Hindi naman. Huwag kang ngang magsalita ng ganyan. Nakaharap tayo sa pulang kandila. Baka mamaya dinasalan pa to ng sumpa nung pinagbilhan natin. Bigay ni Father Enrique sa mga kandilang pulang yan. Wala naman siguro siyang balak na sumpain tayo. Ayoko talaga ng pulang kandila. Parang kakaiba ang liwanag niya Pare-parehas lang naman ang liwanag ng kandila. Magkakaiba man sila ng kulay. Para mga tao. Iba't ibang mga tao nagbibigay ng liwanag sa buhay natin. Anong klaseng liwanag ba ako sa buhay mo? Ikaw yung araw. Dahil laging mainitin ang ulo ko? Kasi ikaw ang dahilan ng bawat pagbangon ko. Hindi naman totoo yan. Aba, parang ayaw mo pa. Ako, anong klaseng liwanag ako? Parang ikaw lang yung tagapundi ng liwanag ko Biro lang. Pero napundi na ba kita? Aminin mo. Muntikan lang. Lalo na nung nagsisimula pa lang tayo. Ano bang ginawa ko noon? Marami kasi tayong pagkakaiba. Tapos nagsama na tayo sa iisang bahay. May mga nagagawa ka na hindi ko gusto. Tulad ng? Maliliit na bagay lang naman. Kunwari, hindi ka maayos na naglalagay ng maruming damit mo sa basket. Tapos hindi ka naguhugas ng paa kapag sasampa ka na sa kama. Hindi ko na ginagawa yan ngayon Naguhugas na ako lagi ng paa bago sumampa sa kama. Asus, kung hindi ka pa kinagat ng ipis at butiki sa paa, hindi ka pa matututong maghugas ng paa. Ang importante, nagbago na ako. Kaya lagi ako nagpapasalamat sa ipis at butiki na kumagat sa'yo. Meron ko pa bang idadagdag na kinapundi mo sa akin? Para maayos ko na. Wala naman na. Tinanggap ko na yung mga maliliit na bagay na kinaiinisan ko sa'yo. Parte yun ng pagsasama. Ang bilis mo naman ako mapatawad. Ayaw mo ba? Pwedeng bawiin ko na lahat para mapundi na ako ng tuluyan sa'yo. Biro lang. Ikaw lang ba may karapatan magbiro Alam mo, habang tumatagal, gusto ko na tong liwanag ng pulang kandila. Kakaiba. Mabuti naman at napatawad mo na rin yung pulang kandila. Kawawa naman siya. Ginagawa lang naman niya ang trabaho niya. Hindi niya naman ginusto yung kulay niya. Kaya nga nagustuhan ko na siya. Kasi kahit kakaiba siya sa lahat at kahit may mga taong hindi gusto ang kulay niya, patuloy pa rin siya sa pagliwanag. Ang lalim nun Parang kasing lalim nung kinagat ng ipis sa paa ko. Nagtawanan pa kami sa huling sinabi ni Jose Papadudut. Pinakita pa niya eksakto kung saan siya kinagat ng pilyong ipis at butiki. Napatawa na naman ako noon ng malakas at kuhang-kuha talaga ni Jose ang kiliti ko sa lahat ng mga bagay.
Marami pa kaming napagtawa ng dalawa at karamihan dahil sa kapalpakan ni Jose. Halos nanakit ang tiyan ko habang nagkikwento si Jose sa mga nakakahiyang nangyari sa kanya noong kabataan niya. Habang nagkikwento siya, Papa Dudut, ay hindi ko maiwasang maisip kung gaano ako kaswerte na pinagpala ako ng isang lalaking kampante sa kanyang sarili. Yung lalaking kampante na magmamahal ng asawang katulad ko. Hindi niya ako pinabayaan sa kahit na anong bagay. Hindi niya ako pinabayaang malungkot at maburyong. Kaya lagi siyang may bitbit na kwento ng kalokohan para makita lang niyang nakangiti ako. Akala niya ay hindi ko napapansin na humahanap siya ng paraan para mapasaya ako at mapatawa kahit na ikapahiya pa ng sarili niya. Gusto lamang niya akong makitang masaya, ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Hindi na namin namalaya ng oras at nagulat na lamang kami nang biglang nagliwanag, Papa Dudut. Bumalik na ang kuryente namin. Nag-aya si Jose na pumasok na kami ng kwarto para matulog. Maaga kasi kaming lalabas noon para mamalengke. Pinauna ko na siya kasabay ng bilin na maghugas maigi ng paa. Natawa na lamang siya at napailing. Hinintay ko siyang makalayo bago ko hinarap ang pulang kandila. Naaliw pa rin ako sa tingkad ng pagkapula-pula niyang ilaw at sinabayan pa ng matingkad na dilaw na apoy. Napakaganda pala at nakangiti akong nakatitig lang sa apoy ng kandila. At nang makontento na ako ay pumikit ako para umusal ng isang dasal. Papa Dudut, iyon ang unang beses na umusal ako ng dasal kaharap ng pulang kandila. Nawala na kasi yung takot ko na may sumpa ang kandila dahil sa kulay niya. Napalitan yon ng pag-asa. Para sa akin, ng mga oras na yon ang pulang kandila ay sumisimbolo ng pag-ibig. Kakulay ng puso. Inusal ko na sana ay lagi pang pagtibayin ang pagsasama namin ni Jose. Sana ay maging kasing tingkad ng kulay pula ang pagmamahalan naming dalawa. Matapos noon ay hinipan ko na ang pulang kandila at saka sinundan na si Jose sa kwarto namin para makapagpahinga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas ng mga araw ay nagpatuloy pa rin ang pagsisindi namin ng kandila. Hindi na kami naging istrikto ni Jose sa kulay ng kandila. Sinubukan na namin ang iba't ibang kulay kung wala kaming mahanap na kulay puti. Pero paminsan-minsan lang naman na kaming nawawala ng puting kandila. Minsan ay sinubukan namin ang dilaw na kandila at natuwa ako dahil yon ang paborito kong kulay. Hindi naman komportable si Jose sa dilaw dahil naaalala raw niya ang prutas na tiyesa. Sinusumpa kasi niya ang tiyesa dahil iyon ang pinilit na ipakain sa kanya noong bata pa lamang siya. Sinubukan din namin ang kulay asul, maganda rin pala ang asul na kandila. Bumagay ang apoy sa kulay na ito. Sa paningin ko ay parang naglalambingan ang kulay ng apoy at ang kulay asul na kandila. Meron din kaming sinubukang kulay berde naman na kandila. Hindi ko na inulit gamitin yon. Paano ba naman ay parang naging pilyo si Jose? Noong berdeng kandila ang sinindihan namin, parang naging berde ang utak niya. Ewan ko kung sinadya niyang maging pilyo o nailabas lamang yon ang kusa sa kanya ng berdeng kandila. Pero kung papipiliin rin kami sa kung ano ang kandila ang sisindihan namin ay doon pa rin kami sa kulay puti. Bukod sa yon, ang nakasanayan namin ay parabang ang busilak at ang payapa ng kulay puti. Parang sa tuwing nagsisindi kami noon ng kandilang puti ay parang ang kalmado ng pakiramdam namin. Saka sa tuwing nagsisindi kami noon ng puting kandila ay mabilis naming naaalala ang nakaraan namin. Hindi ko alam kung bakit ganon ang epekto sa amin ng puting kandila, Papa Dudut. Huling puting kandila na natin to, ha? Maaga tayong babangon bukas para makapamili tayo sa palengke.
Gusto ko ulit sindihan yung berdeng kandila. Hindi pwede. Ayaw mo ba medyo pilyo ako sa'yo? Sayang naman tong alindog ko kung tatanggihan mo lang. Kilabutan ka nga sa sinasabi mo, Jose. Mahiya ka sa puting kandila. Nadudungisan mo eh. Ang sakit mo naman magsalita. Awat na muna sa berdeng usapan. Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Kanina pa nga ako nag-iisip eh. May napansin ka bang kakaiba sa labas ng bahay natin? Wala. Ikaw ba? Wala rin. Sa mga kakilala natin, may balita ba tayo? O kahit chismis sa mga artista? Wala rin. Tahimik lahat. Mukhang naubusan na tayo ng pag-uusapan. Hindi pwede. Ano ba magagawa natin kung wala na talaga? Talaga bang inubos na natin lahat ng pwedeng pag-usapan? Ilang dekada na rin naman kasi tayo nagkukwentuhan. Baka nga ubos na talaga. Alam ko na. Meron pa tayong hindi na pag-uusapan. Yung alindog ko? Che! Pag-usapan naman natin ang future natin. Para naman tayong magnobyo at nobya lang yan eh. Ang tanda na natin para pag-usapan pa yan. Kahit naman matagal na tayong mag-asawa, pwede pa rin natin pag-usapan ang future natin. Ano pa bang pag-uusapan natin sa future? Parang nakuha naman na natin lahat ng pinag-uusapan natin dati sa gusto nating future. Oo nga, pero pwede pa tayong gumawa ng panibagong aabangan natin sa future. Kontento na kasi ako sa mga naabot natin. Pahingan na lang ang kailangan ko kasama ka. Ayun, pwede natin pag-usapan ng pahinga. Yung pahingang pang forever na. Anong klaseng pahinga yan? Yung hihiga ka na lang sa kabaong. Talagang yan ang gusto mong future na pag-usapan? Bakit naman hindi? Praktikal yon. Saka sabi mo nga, di ba? Nakamit na natin lahat ng gusto natin. Pahinga na lang ang kulang. Ang sinasabi kong pahinga, yung hihiga tayo sa kama. O kaya magbabakasyon tayo sa probinsya. Magre-retire. May retirement din namang masasabi ang kamatayan na. Sigurado ko bang gusto mong pag-usapan yan? Naisip ko lang kasi kung sino man ang mauna sa atin, dapat handa siya. Gusto ko kapag namatay ako, puro asul na rosas ang nakapaligid sa kabaong ko. Saka gusto ko, gold ang kulay ng kabaong ko. Gusto ko rin ang gold na kabaong. Nauna ako. Silver na lang sa'yo. Ayoko yun. Magmumukha akong nasa loob ng dilata. Grabe ka naman. O sige, parehas na tayong gold. Pero anong kulay ng bulaklak ang gusto mo? Kaya ba ng budget natin kung sunflower? Kaya naman. Pero dapat mamatay ka kapag kasibulan ng sunflower. April at May yun madalas namumulaklak. Bala ko pa namang December mamatay. Para minsan na handa sa last night at Noche Buena. Hayaan mo. Kahit hindi ka December mamatay, maghahanda pa rin ako ng Noche Buena para sa last night mo. Alam kong paborito mo ang Noche Buena. Gusto ko ng malaking keso de bola at balat ng lechon. Saka bibingka at fruit salad. Akong bahala. Yun lang ba? Paano naman yung mga sunflower na gusto mo? Kung walang sunflower, okay na sa akin kahit wala. Basta magsindi ka lang lagi ng kandilang puti sa bawat gabi ng lamay ko. Para kunwari, magkausap at magkasama pa rin tayo. Gusto ko ganyan din ang gawin mo sa akin, ha? Magsindi ka pa rin ng puting kandila. Kahit na hindi na masunod yung kabaong at bulaklak, basta yung puting kandila, hindi pwedeng mawala. Mangako ka. Hindi pwede. Paanong hindi pwede? Ako nga pumayag sa gusto mong Noche Buena. Hindi ka pwedeng maunang mamatay kaysa sa akin. Dapat ako mauna. At bakit ka nakikipag-unahan sa akin? Kasi hindi ko kayang mag-isa at wala ka. Natahimik ako sa huling mga sinabi ni Jose. Naramdaman ko kasing hindi niya kayang mabuhay nang wala ako. Pero ayoko mang maging emosyonal ng gabing yon, kaya nakipagbiruan ako sa kanya at sinabi kong pipilitin kong huwag akong mauna sa kabilang buhay. Nakitawa na rin siya, Papa Dudut. Pinag-usapan na rin namin kung sino ang mga pwede lang dumalaw sa lamay namin. Natawa na lamang ako kasi parang nag-iimbita lamang kami ng kasal. Pati mga klase at pagkakaluto ng pagkain ay inilatag na rin namin. Pumasok po kami sa kwarto para ipakita sa bawat isa ang isusuot namin kapag nasa loob na kami ng kabaong. Nagtulungan kami kung ano yung damit na babagay sa amin.
Ang napili ko ay kulay pink na blusa at itim na palda. Sinabi kong ipasama ni Jose ang gold na sandals ko para tumerno sa kabaong ko. Nahirapan namang mamili si Jose ng isusuot niya, hindi kasi siya nahilig sa mga damit. Basta may maisuot lang ay ayos na sa kanya. Sinabi ko sa kanya na magsuot na lamang siya ng Amerikana. Hindi raw siya komportableng isuot yon. Sinabi ko sa kanya na kapag nakahiga na siya sa kabaong ay hindi na niya mararamdaman kung komportable o hindi ang Amerikanang ipapasuot sa kanya. Ang importante, sabi ko, ay magmukha siyang kagalang-galang at gwapo. Pumayag siya basta huwag lang daw siyang suotan ng brief. Natawa na naman ako dahil ayaw niya talagang nagsusuot ng brief. Tinukso ko siya at sinabing hindi naman niya malalaman na sinuotan ko siya ng brief. Nagduda na tuloy siya sa akin kung susundin ko ba lahat ng bilin niya pag siya ang naunang mamatay. Ganon kami nakapag-usap noon. Hindi kami natakot sa kamatayan. Alam naman naming papunta tayong lahat doon. Medyo mapapaaga lang ng konti yung biyahe namin ni Jose dahil nasa dapit hapon na rin kami ng buhay namin. At tanggap na namin yon. Alam naman naming mangyayari yon, Papa Dudut. Parang nagmahal ng konti ang presyo ng kandila, no? Napansin ko nga, hindi na katulad nung dati. Yun bang nabibili nating mahahabang kandila sa simbahan? Yung mahaba pero mabilis yumuko kapag natutunaw na. Oo, Hayaan mo at konti na lang din naman ang ilalagi natin sa mundong to. Konting kandila na lang ang sisindihan natin. huwag ka nga magsalita ng ganyan. O akala ko ba tanggap mo nang dun din tayo patungo? Naisip ko lang kasi, huli na ba masyado kung susubukan natin yung mga ginagawa ng mga kabataan ngayon? Ano bang ginagawa nila? Gusto kong maranasan yung sumakay sa roller coaster. Magkatabi tayo. Narinig ko kasi nung minsan na pinag-uusapan yun ng mga kabataan dyan sa gilid ng bakod natin. Nakakakiliti raw sa sikmura at dibdib. Baka atakihin ka sa puso. Hindi ako atakihin sa puso. O baka ako naman ang atakihin sa puso. Alam mo ba kung gaano kabilis at kataas yon? Hindi na kaya ng tuhod at edad natin ang mga ganyan. Naisip ko lang naman. Bago tayo mamatay ma-experience man lang ba natin yun? Para may baon tayong kwento sa langit. Doon ko ibibida na nakasakay ako ng roller coaster kahit senior na ako. Ako meron akong gustong gawin. Ano? Uminom ng gin at beer sa beer house. Ha? Kaya ba ng puso mo ang alak? Kaya ng puso ko ang alak. O baka naman di kayanin ng puso ko yan. Hindi ko pa kasi nasubukang uminom ng alak at makapasok sa beer house. Di ba't ikaw din naman? Maingay ang beer house dahil sa video okay at mga lasing na bigla-bigla na lang nag-aaway-away. Sigurado ka bang gusto mo yon? Para may makwento tayo sa langit pag andun na tayo. Sa tingin mo, gusto ng langit na magkwentuhan sila na naglasing tayo sa beer house? Susubukan lang naman natin. Saka gumagana kaya ron ng 20% discount para sa ating mga senior. Gusto ko kasing subukan ng mga pulutan sa beer house. Sabi nila, masarap daw kasi ang pagkakaluto. Malasa at puno ng taba. Mapapaaga ang kwentuhan natin yan sa langit kung kakain tayo ng ganyan. Pagbigyan mo na ako sa gusto ko para pagbigyan din kita sa gusto mo. O sige, planuhin natin to. Anong uunahin natin? Roller coaster o beer house? Uunahin na lang natin mamatay. Subukan muna ng puso natin ang beer house. Kapag kinaya, saka natin sundutan ang roller coaster. Pareho natin gustong subukan ng pasensya ng puso natin, ha? Nararamdaman ko na nga yung kabog ng dibdib ko Excited na ako. Hindi ka na-excite. Kinakabahan ka. Dinig ng puso ko na may balak ang gawin na hindi maganda. Pero yung pagsubok sa mga ganito, nakakadala ng saya at excitement sa puso. Hindi naman natin gagawin palagi. Minsan lang sapat na. Ma-experience lang natin. Sa bagay, huwag ka magsusuot ng sexy sa beer house, ha? Baka itable ka ng mga lasing doon. Madilim pa naman. Hindi nila mapapansin na may varicose veins ka na.
Ikaw talaga. Magsuot ka ng brief kapag sasakay tayo ng roller coaster, ha? Baka kung ano yung sumilip kapag andun na tayo sa tuktok. Ayoko nga mag-brief para mahangin doon sa tuktok. Para presko. Sana maging masaya to. Magiging masaya to. Ganyan ka kasigurado? Basta naman kasama kita, alam kong magiging masaya ako. Papa Dudut, ginawa nga namin ang mga naplano naming pagsakay sa roller coaster at pag-inom sa beer house. Parehong kabado sa umpisa pero natuwa kami. Pareho kaming nahilo at nasuka sa pagsakay sa roller coaster at sa pag-inom sa beer house. Hindi kami matigil sa kwentuhan hanggang sa makauwi ng bahay matapos ang mga ginawa namin. Naging masaya talaga kami roon at nakadagdag tuloy ng panibagong pag-uusapan habang kaharap namin ang mga kandilang sinisindihan namin. Hindi na katulad dati na halos nagkakaubusan na kami ng pag-uusapan. Dahil sa mga bago naming ginawa ay marami na tuloy na kapilang pwedeng pag-usapan kapag nadagdagan pa ang mga puti naming buhok at sakit sa tuhod. Papa Dudut, hindi natapos doon ang mga bagong sinubukan namin. Sinubukan na rin po naming dumayo sa ibang lugar sa tulong ng mga kaibigan at kakilala naming mas bata sa amin. Bumili kami ng bagong cellphone para mas maayos ang pagkuha namin ng mga pictures sa mga lugar na pupuntahan namin. Nakisabayan talaga kami sa mga kabataan sa panahon ngayon. Totoong nakakapanghina ng tuhod at nakakasakit ng sikmura ang mga bagong sinusubukan namin. Pero yon ang mga ginagawa namin na hindi namin nagustuhan pero masaya kami na sinubukan pa rin. Sa edad po namin, parang mas gusto na lamang namin na maranasan kahit na anong klaseng pangyayari. Maganda man o hindi. Gusto naming makaipon ng mga ala-ala sa mundong ito habang andito kaming dalawa at magkasama. Para kapag dumako na kami sa kabilang buhay, ang mga ala-alang yon, ang pagtulong namin para makilala namin ang isa't isa. Para mahanap namin ang isa't isa. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Alam niyo po bang natuto na rin po akong gumamit ng YouTube para lang mapakinggan ang mga kwento ninyo sa Barangay Love Stories. Isa rin po ito sa mga inaaral namin ni Jose para may isa pa kaming bagong pinagkakabalahan tuwing nagsisindi kami ng aming kandila. Maraming salamat, ang inyong kapuso't kabarangay, Maria. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi tayo komportableng nakikita o nararanasan. Hindi natin pwedeng pilitin ang mga sarili nating tanggapin yon kung hindi naman kailangan. Ikaw, kabarangay, saan ka ba hindi komportable? At kaya mo ba itong tanggihan kapag ito ay napunta na sa iyong harapan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kathy, 35 years old at meron akong nakarelasyon. Naitago na lang natin siya sa pangalang Bert. Mas matanda siya sa akin ng 20 years. Pero kahit ganon kalayo ang agwat namin sa isa't isa ay hindi naman kami nagkakaroon ng malaking problema. Marami kaming pagkakaparehas kasi mas marami akong alam sa henerasyon niya. Kaya hindi kami nauubusan ng pag-uusapan. Nakilala ko siya sa tulong ng isang katrabaho. Nereto ako noong time na ready na ulit akong magmahal. 3 taon na kasi akong single noong nakilala ko si Bert. Pakiramdam ko noon ay ready na ulit akong magmahal nang makilala ko na siya.
Mature kasi siya at ibang iba roon sa mga naging karelasyon ko. Tumagal din ang 1 taon ng ligawan bago ko siya sinagot, Papa Dudut. Hindi nga siya nainip, di kagaya ng iba na paabutin mo lang ng kalahating taon ng panliligaw ay sumusuko na. Hindi ko pinagsisihan na sinagot ko si Bert, Papa Dudut. Paano ba naman kasi lahat ng kailangan at gusto ko ay kaya niyang ibigay? Edad lang naman ang maipipintas ng iba sa kanya. Pero pagdating sa ibang bagay tungkol sa kanya, wala silang ibang masabi. Boto ang mga mahal ko sa buhay sa kanya, Papa Dudut. Gusto na nga nilang magpakasal na kami kaagad. Napag-usapan namin yon pero hindi naman ako nagmamadali. Parang okay pa rin sa akin na mag-boyfriend at mag-girlfriend lamang kami. Hindi naman ako pressured kahit lagpas 30 na. Enjoy pa kasi ako sa situation namin ni Bert, Papa Dudut. Saan tayo sa day off ko? Ikaw ba? Gusto mo mag-out of town? Huwag muna, naghihingalo pa ang wallet ko eh. Ako naman ang gagastos. Ay naku, ayoko masanay sa ganyan ha. Baka mamaya isipin ng ibang tao eh, pineperahan lang kita. Alam ko namang hindi mo ako pineperahan. Gusto ko lang din na nakakapag-provide ako sa'yo. Nakakakilig naman yan. Alam mo yan pa naman yung harap ng mga babae. Good provider. Sana all na lang talagang sasabihin ng ibang tao sa atin. So, payag ka na sa out of town? Siguro wag nga muna. Nakakatamad din kasing bumiyahe. Ano palang gusto mong gawin natin? Siguro ayos na sa akin yung lambingan habang nanonood ng TV sa kondo ko. Baka sitahin mo na naman ako kapag nakatulugan kong panonood ng TV. Naku, sanay na ako sa'yo, no? Bawasan mo kasi yung rice at saka salt intake mo para hindi ka kagad antukin. Wala na sa kinakain ko yan. Nasa edad ko na talaga. Pagkakapihin na lang kita ng 1 litro para siguradong walang tulugan. Kawawa naman ang puso ko niyan. Alam mo naman na mahina na ang puso ko dahil sa edad ko. Alam mo, lagi mo nalang nirarason ang edad mo, ha? Sinasabi ko lang ang totoo. Kailangan ko ring mag-ingat. Kailangan mo talagang mag-ingat dahil dapat mahaba pa ang panahon na magkasama tayo. Ayoko mabiyuda ng maaga, ha? Kaya nga, healthy living na ako para sa'yo eh. Ikaw kaya ang inspirasyon ko kaya gusto ko magpabata ulit. Hindi mo na kailangan magpabata. Mahal ko na ang matandang version mo. Aray, sinampal na naman ako ng realidad. Alam mo, kahit may senior citizen ID ka na, tanggap at mahal pa rin kita. Basta kahit sino ka pa. Kahit sino ako? Kahit ano pa ang nakaraan ko? Past is past, sabi nga nila, di ba? Speaking of past. Uy, kinakabahan naman ako dyan. Huwag mo sabihing may asawa ka pa pala, ha? Yan naman ang wala. Alam mo namang matagal na kaming anal ng dati kong asawa, hindi ba? O so ano nga yung past na sinasabi mo? Tungkol sa anak ko. Ha? May anak ka na? Oo, Joy ang pangalan niya. Nag-iisa lang. Anak ko sa una. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Baka kasi busted din mo kapag nalaman mong may anak na ako eh. Ang babaw naman ang tingin mo sa akin. Tanggap ko naman kung una pa lang sinabi mo nang may anak ka na. Wala na rin naman ako magagawa kasi nabuo na yung batang yun bago pa ako dumating sa buhay mo. Hindi na siya bata. Ilang taon na? 30 years old na siya. Wow, mas matanda lang ako ng 5 taon? Oo, pero minsan isip bata yun kaya parang na rin siya mas bata sa'yo ng 20 years. Ano ba to? Halos magka-batch na kami ng anak mo Hindi naman mahalaga ang edad, hindi ba? Baka kasi dahil hindi nagkakalayo ang edad namin, alam mo na, ayawan niya ako. Open-minded si Joy. Hindi problema sa kanya ang edad mo. Nakwento na kita sa kanya noon pa man. Hindi mo siya kumontra. Sa katunayan, gusto ko nga niyang makilala. Kinabigla ko talaga yung pag-amin sa akin ni Bert na may anak na siya na halos kaedad ko na. Napansin niyang hindi ako komportable noon kaya inassure niya na magiging okay ang una naming pagkikita ng anak niyang si Joy. Nagpakwento na ako sa kanya tungkol sa ugali ni Joy, Papa Dudut.
Sinabi niyang liberated ang anak niya, bukas ang isipan nito sa maraming bagay. Kung ano raw ang magpapasaya kay Bert ay sosuportahan daw yon ni Joy Joy. Papa's girl daw kasi si Joy Joy. Palibasa noong baby pa lamang ito ay si Bert na lagi ang kasama niya. Nag-ibang bansa kasi ang nanay ni Joy Joy after nitong mga anak. Kaya na-develop yung bonding nilang mag-ama. Kahit nung time na nagkahiwalay na si Bert at ang asawa niya ay hindi nagbago ang koneksyon ng mag-ama Papa Dudut. Kahit tuwing weekends na lamang daw sila magkita pero madalas pa rin silang nagkukumustahan, salamat na lamang sa social media. Marami pa akong nalaman tungkol kay Joy Joy. Dahil doon ay napanatag na rin ako kahit papaano. Baka naman makakasundo ko si Joy Joy, lalo't hindi naman nalalayo ang edad namin sa isa't isa. Marami rin kaming pwedeng pag-usapan. Naisip ko nga rin baka pwede na rin kaming maging magkaibigan. Weird yon kung iisipin, pero para sa akin ay maganda nga yun para mas lalo akong mapalapit kay Bert. Alam kong mahal na mahal ni Bert si Joy Joy. Base pa lang kung paano kumislap ang mga mata ng nobyo ko kapag pinag-uusapan namin ang anak niya. Alam kong wala na siyang ibang hihilingin pa kapag nagkasundo kami ni Joy Joy. Kaya naman pinaghandaan ko na ang unang pagkikita namin ni Joy Joy. Kabado man pero kinaya ko yon para sa relasyon namin ni Bert, Papa Dudut. Joy Joy, ito pala ang tita Kati mo. Pwede bang Kathy na lang ang itawag ko sa'yo? Kasi naman 5 years lang ang agwat natin sa isa't isa eh. Ay, mas gusto ko nga yan. Aba, una pala nagkasundo na kayong dalawa. Mukha naman kasing madaling pakisamahan tong si Kathy eh. Saka mukhang marami kaming mapagkakasunduan. Ramdam ko rin eh. Parang may lukso ng dugo ako sa'yo. Ay, nanay lang? Char. Huwag mong sobra ng biro mo, Joy Joy. Baka mabigla naman to si Kathy. Ay hindi. Maganda nga una pa lang nilalapag na niya sa akin yung totoong ugali niya eh. Para wala nang gulatan. Alam mo ngayon pa lang, gusto na kitang maging stepmother. Pero mas mukha tayong stepsisters. Oo nga pala, Joy Joy. Dito matutulog sa bahay si Kathy ha? Si Papa naman? Anak ba kita para magpaalam ka sa akin kung pwedeng matulog ang girlfriend mo sa bahay mo? Baka lang kasi dito ka rin matulog ngayon. Eh dito naman talaga ako matutulog ngayon. Nakaschedule na, di ba? Wala namang kaso sa akin kahit maglambingan kayo magdamag ni Kathy. Basta wag lang kayo masyadong maingay sa kwarto ha. Walang kaalampagan ng kama. Hoy, wag yung ganyang biro ha. Hindi naman maiilang tong si Kathy. Ako ang naiilang eh. Eh di sorry. Sorry Kathy ha kung nabibigla ka sa bunganga ko. Sana masanay ka na. Ganito lang talaga ako makipag-usap kay Papa para lang kaming magkaedad. Naku, okay lang yun. Parehas lang tayo. Parang kaedad ko lang din ng tatay ko kapag kinakausap ko siya. Eh, nagkikiss din ba kayo ng tatay mo? Kiss? Oo, bumibeso ako sa kanya pag nagkikita kami. Ha? Beso lang? Para naman kayong magkaibigan lang? Eh, paano pala dapat? Pa, beso lang yung sa kanila oh. Bakit tayo kiss sa lips? Kiss sa lips? Oo. Yun ang nakasanayan namin mula nung baby pa siya. Love language namin yun. Ah, nung bata pa lang si Joy Joy. Mula pagkabata niya hanggang ngayon. Hanggang ngayon? Consistent kami ni Papa dyan. Joke to, no? Anong joke? Sampulan nga natin pa. Okay na. Hindi na kailangan patunayan yung joke nyo. Natatawa na ako. Bahala ka. Pa, alis muna ako. Tumatawag yung best friend ko. Gala lang kami sa mall. Balik ako mamayang dinner. Agahan mo ha. Sumabay ka sa amin ni Kathy mag-dinner. Sure. Bye, Kathy. Bye, Pa. Pakis nga ako. Lambot naman ang lips ng dalaga ko. O ingat ka ha. Update mo kami ni Kathy ha. Ang inakala kong biro ay totoo pala. Nakita ko kung paanong naglapat ang mga labi ni Bert at Joy Joy
Naghalikan talaga sila sa harapan ko at hindi ako nakapagsalita kaagad, Papa Dudut. Inoobserbahan ko kung nagbibiro pa rin sila pero mukhang hindi na. Seryosong kumaway na paalis si Joy Joy habang si Bert naman ay nagtungo muna sa kusina para i-check kung ano ang pwede niyang iluto para sa dinner naming tatlo. Naiwan naman ako sa sala na takang-taka kung bakit may gumagawa pa ng ganon. Masyado lang ba akong malisyosa at normal ba na sa edad ni Joy Joy na yon ay hinahalikan pa siya sa labi ng sarili niyang ama? Ako lang ba ang hindi komportable sa sitwasyon na nakikita ko? Kailangan ko bang sanayin ang sarili ko sa nakasanayan nilang mag-ama? Hindi namin napag-usapan ni Bert ang tungkol sa halik na yon. Parang ako pang nahiya sa nakita ko at hindi ko naman pinahalata sa kanya na nabigla ako sa naging halikan nilang mag-ama. Pagkabalik ni Joy Joy ay nakita ko naman silang naghalikang muli sa labi. Isang malaking pasanin sa akin na ipakita na okay lamang ako sa nakasanayan nilang gawin. Bakit sila ganon? Hindi naman ako conservative na babae pero alam ko kung ano yung limitasyon. Close din naman kami ng tatay ko pero hanggang beso lang ang pupwede. Kina Bert at Joy Joy kailangan talagang magdikit ang mga labi nila ng matagal. Naintindihan ko kung musmos pa lamang si Joy Joy pero dalaga na siya. Halos kaedad ko na nga siya. Hindi ba dapat may boundaries na rin silang mag-ama pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, marami pa akong napapansin sa kanilang mag-ama habang tumatagal na nakakasama ko sila. Sobrang komportable nila sa isa't isa na wala na silang pakialam kung komportable pa ba ang iba kapag nakikita sila. Meron nga noong magkasama kaming kumain sa isang restaurant, silang dalawang mag-ama ang magkatabi. Inakala ng lahat na sila ang magkarelasyon at kaibigan lamang ako ni Joy Joy. Paano ba naman kasi iba ang dikita nila sa isa't isa? Iba rin ang yakapan na akala mo ay magkarelasyong sabik sa bawat isa. Panay din ang halikan nila sa labi kahit anumang oras nila piliin. Doon ako hindi nakatitig ng mabuti, Papa Dudut. Samantalang kami ni Bert bihira lamang kung maghalikan sa labi. Hindi rin kami gaanong naglalambingan at nagyayakapan. Pero silang mag-ama ay kayang-kaya po nila. Minsan gusto ko nang sabihin sa kanila na hindi ako komportable kaya lang nauuna lagi yung takot ko na baka ma-misunderstand nila ang pinanggagalingan ko. Hanggat maaari ay ayoko namang magkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ni Bert. Saka napapalapit na rin kasi kami ni Joy sa isa't isa. Ayoko ring masira ang nasimula naming samahan. Ang hirap pa namang ibalik ang magandang samahan kapag nagkalamat na. Kaya pinilit kong itikom ang labi ko para lamang masigurado na hindi ako ang magiging dahilan para lumayo ang loob nila sa akin. Pero isang araw ay meron na naman akong hindi nagustuhan sa ginawa nila. Kararating ko lamang noon ng bahay ni Bert at naabutan kong magkasama sina Joy Joy at Bert. Nakasuot ng nightie si Joy Joy na sobrang nipis. Wala rin itong suot na bra. Dahilan para mailang ako, Papa Dudut. Bert? Kathy, late ka na dumating ha. Sorry na traffic kasi ako eh. Kanina ka pa namin hinihintay, Kathy. May nirekomenda kasi akong movie kay Papa. Tara, panoorin na natin. Okay, sige. Joy Joy? Ano yun? Gusto mo bang humiram ng pajama or jacket? Meron ako dyan. Ha? Para saan? Naka-nighties ka kasi tsaka wala ka pa yatang bra. Ganyan talaga manamit yan kapag dito sa bahay natutulog. Lagi kasi siyang naiinitan. Masanay ka ng ganitong suot ko, Kathy. Saka ayaw akong nagbabra kasi masakit sa likuran. Kailangan din naman kasing ipahinga yung dibdib niya sa bra. Hayaan mo na siya.
Okay. Kala ko kasi wala siyang magamit na ibang damit. Hindi nga rin ako nakapanty eh. Seryoso ka ba dyan? Yan ang payo ko sa kanya. May nabasa kasi ako na dapat hindi palagi nagpapante ang babae. Dahil? Nakalimutan ko na eh. Magpalit ka na ng pambahay para makanood na tayo rito. Dali. Joy, sure ka bang ayaw mong humiram ng ibang damit sa akin? Hindi nga, okay lang ako. May problema ka ba sa damit ko? Baka lang kasi kabagin ka. Baka hindi ka komportable. Ito na ang pinaka-komportableng damit ko. Kung pwede nga lang tong gamitin sa mall eh. Baka pinangrampa ko na talaga. Huwag ka na mag-alala sa sote, Joy. Asikasuhin mo na lang ang sarili mo para makanood na tayo. True! Saka Kathy, okay lang ba kung kami ni Papa ang magtabi habang nanunood? Kasi maingay kami pag nanunood eh. Baka maistorbo ka. Ayos lang naman. Madikit lang kasi itong si Joy sa akin kapag nanonood ng TV. Lalo kapag sa sinihan at horror pa ang pinapanood. Naku, iba ang dikit nito sa akin. Kumakandong pa nga ako kay Papa kasi lagi ako natatakot eh. Kumakando? Nakasanayan na naming dalawa yun. Kumakandong siya sa akin lalo kapag nangangalay na yung likuran niya. Lagi kasi sumasakit ang likod nitong dalaga ko eh. Kumakandong kahit ganyan ang suot niya? Oo, wala namang masama. Nakadamit naman si Papa ng maayos. Pero ikaw… Alam mo ikaw, mukhang may problema ka sa suot ko. Huwag mo na nga akong plastikin, sabihin mo na. Medyo nabigla lang kasi ako. Hindi kasi ako sanay makakita nung, alam mo na, nung babaeng naka-90s. Medyo conservative kasi ako eh. Ikaw? Conservative? Hindi ka naman ganun eh. Ganun ako, no? Baka hindi lang halata. O sige na nga, naniniwala na ako. Papa, Ano yun anak? sumasakit na naman yung likod ko. Kakandong ka na? Opo, please. Bigla na lamang kumandong si Joy kay Bert. Natulala na lamang ako sa mga nangyari. Nagmadali akong pumunta sa kwarto hindi para magbihis kundi para magpakalma ng sarili ko. Naiinis ako sa ginagawa nila pero mas naiinis ako dahil wala naman akong magawa. Para pigilan sila, Papa Dudut. Parang ang helpless ko sa sitwasyon na yon. Gustuhin ko mang magsalita, natatakot ako dahil baka ma-offend ko sila. Noong sinubukan ko nga na magpasimple pero kamuntik nang magalit itong si Joy. Doon ako natakot, Papa Dudut. Lalo na noong parang kinampihan ni Bert ang anak niya. Sino ang magiging kakampi ko kung ganon? Wala akong maisip na mapagsabihan ang sitwasyon ko. Papa Dudut, natatakot ako na baka may magsabi sa akin na masyado lamang akong malisyosa. Baka ako lang ang nakakakita ng hindi maganda sa mga nangyayari. Baka nga kailangan ko ring mag-adjust. Sa pagdaan pa ng mga araw ay sinubukan kong sanayin ang sarili ko sa mga nakikita ko sa kanila. Kapag hindi ko na kinaya ay pumipikit na lamang ako o di naman kaya ay gagawa ako ng dahilan para makaiwas sa kanila. Napapadalas pa naman ang punta ni Joy sa bahay ni Bert. Natuwa na raw kasi siya sa akin kaya gusto niyang makasama kami lagi ng papa niya. Kung alam lang niya na hindi kami parehas ng nararamdaman. Lagi na lang akong naiilang sa tuwing andon siya. Lagi akong kinakabahan na may makikita pa akong sobra sa ginagawa nila. At hindi nga ako nagkamali, Papa Dudut. Nagkatotoo nga ang aking iniisip. Isang gabi, sinurpresa ko si Bert para sa monthsary namin. Sinabi ko sa kanya noong una na hindi ako makakapunta sa bahay niya pero pumunta pa rin ako. May dala akong cake at regalo para sa kanya. Pero isang malaking sorpresa para sa kanya ay hindi pala kundi ako pala ang masosorpresa sa mga makikita ko.
Happy Mansari! Kathy, akala ko hindi ka pupunta. Gusto kitang sorpresahin eh. Happy Mansari! Ikaw talaga. Sana nagsabi ka. Di hindi na yung surprise. Bumili pala ako ng cake at saka… Kathy! Sabi ni Papa hindi ka raw pupunta rito sa bahay. Kasi bala ko lang naman siyang sorpresahin kaya nagpanggap akong hindi pupunta. Mukha namang na-surprise si Papa, maski na ako. Kahit ako na sorpresa sa'yo eh. Bakit ka naman na-sorpresa? Palagi naman akong andito sa bahay ni Papa. Nasurpresa ako sa suot mo. Ha? May mali ba sa suot ko? Wala namang problema. Nakapanty at bra lang kasi siya. Sabi ko naman sa'yo, mabilis mainitan at pagpawisan tong si Joy Joy. May aircon naman, di ba? Hindi effective yan sa akin. Di ba, Papa? Kahit combo pa ng electric fan at aircon, may initan pa rin niyang si Joy Joy. Tingnan mo sa susunod para maniwala ka. Buti nga naabutan mo pa akong nakabra ngayon eh. Madalas kasi… Hindi siya nagbabra? Ba't pa ba ako nagtaka? Uy, may dala kang cake! Ano flavor to, Kati? Mocha. Uy, paborito ko to. Pa, subuan mo ko ha. Sige, ikaw pa ba? Kuha ka na rin ng platito at pangiwa. Teka, punta na ako ng kusina. Bert, kailangan nating mag-usap. Para saan? Kain muna tayo. Hindi na ako kakain. Sa inyo na lang ni Joy Joy ang cake na to. May problema ba? Hindi ba halata? Ano bang problema? Kayo ng anak mo. Hindi mo ba nakikita kung gaano kasagwa yung mga ginagawa nyo? Anong masagwa? Excited na akong lantakan tong cake. Papa, kandungin mo ko please. Masakit na naman tong likod ko eh. Teka lang muna, Joy Joy ha. Nag-uusap pa kami ni Kathy. Wala na tayong dapat pag-usapan. Pakinggan nyo kung paano kayo mag-usap ng anak mo para maintindihan mo kung bakit ako ganito. Teka, ano bang nangyayari? Pumunta lang ako ng kusina tas nag-aaway na kayo bigla? Ikaw, Joy Joy, kasali ka sa problema. Bakit ba kasi ganyan ka manamig sa tuwing nandito ka sa bahay ng papa mo? Kasi bahay naman to ni Papa ko at isusuot ko kung anong gusto ko. Dalaga ka na! 30 ka na! Ilugar mo naman ang pananamit mo. Hindi pwedeng naka-brat panty ka lang tapos kakandong ka sa tatay mo. Ano yun? Tapos lagi kayo naghahalikan sa labi? Malisyosa lang ba ako o mali na yung ginagawa nyo? Malisyosa ka lang. Walang mali sa ginagawa namin ng anak ko. Ito na ang nakasanayan namin bago ka pa dumating. Huwag naman sanang marumi ang isip mo, Kathy. Gusto pa naman kita para kay Papa. Thank you na lang, pero hindi ko na kaya tong ginagawa nyo. Sa inyo na tong cake. Mag-enjoy kayong kumain habang magkakandong. Sa sobrang inis ko ay nagmadali na akong umalis. Nanginginig ako naglakad palabas ng bahay. Hinabol ako kaagad ni Bert at pinigilan niya akong umalis at gusto niya akong kausapin. Sinubukan ko naman siyang pakinggan pero nilalabanan pa rin niya na wala silang ginagawang masama ni Joy Joy. Doon ako napundi. Nag-book na ako kaagad ng masasakyan para makaalis na. Sinabi ko sa kanya bago ako sumakay ng sasakyan na mag-cool off muna kaming dalawa. Gusto kong mag-isip-isip kung tama pa ba na makipagrelasyon sa kanya dahil hindi ako komportable sa kanila ng anak niya. Wala naman na siyang nagawa kung hindi ang pumayag. Hinayaan na rin niya akong makaalis. Sa loob ng sasakyan ay doon ko ipinagpatuloy ang pag-iyak. Nang makauwi ako ng bahay ay hindi pa rin natapos ang sama ng loob ko. Nagkulong ako sa kwarto para umiyak ng umiyak. Pagkatapos noon ay nakatanggap ako ng text mula kay Bert. Sinasabi niya sa akin na bibigyan niya ako ng space. Umaasa pa rin daw siya na magkakaayos kami dahil mahal niya ako. Hindi raw niya kayang mawala ako. Lumambot ang puso ko sa sinabi niya. Kaya naman sinubukan ko siyang kausapin para ipaunawa ang maling napapansin ko sa kanilang mag-ama. Pero tulad ng dati, sarado pa rin ang isip niya tungkol doon. Kaya wala ko nagawa kundi ang itigil ang pag-uusap namin at sinimulan ko nang iwasan silang mag-ama habang pinag-iisipan kung tama pa ba na magstay ako sa buhay niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na nga muling nagparamdam sa akin si Bert. Nirespeto niya ang kagustuhan ko na makapag-isa muna. Pero nami-miss ko siya.
Hindi siya matanggal sa isipan ko at in love talaga ako kay Bert. Pero hindi ko naman pwedeng gamitin ang pagmamahal na yon para lamang magstay kung hindi naman ako komportable sa nangyayari sa relasyon namin. Tiniis ko na huwag magparamdam sa kanya. Kahit panayang check ko kung nag-message na ba siya o kung nag-like man lang ba siya ng status ko. Napadalas nga ang pag-post ko sa Facebook para lamang makita kung magre-react pa rin siya pero bigo ako noon. Kahit i-view ang my day ko ay wala pa rin. Kaya ang ginawa ko na lamang ay dineactivate ko na lamang ang Facebook ko para wala akong makita tungkol sa kanya. Nagpaka-busy na lamang ako sa trabaho para makalimutan siya. Pero hindi naging effective. Kapag busy ako sa trabaho ay mas lalo ko siyang naiisip. Hindi na ako makatulog ng maayos dahil nasanay na akong kayakap at katabi siya. Kaya naman nilunok ko na ang pride ko at minessage ko na siya, Papa Dudut. Mabilis naman niya ako nireplyan at sinabi ko sa kanya na puntahan niya ako sa kondo para makapag-usap kami. Mabilis pa sa 4:00 ang pagdating niya. Nanginginig akong pinagmasdan siya at na-miss ko talaga siya. At naramdaman ko namang ganon din siya sa akin. Niyakap niya ako at hindi ko naman pinagkait sa kanya ang isang yakap pabalik. Alam kong hirap talaga akong tiisin siya dahil mahal na mahal ko siya. Kaya sinubukan kong i-communicate sa kanya ang nararamdaman ko sa relasyon nilang mag-ama, Papa Dudut. Namiss talaga kita. Mabutit naisipan mo nang makipag-usap sa akin. Namiss mo ba ako? Namiss kita, pero Pwede kayang wag na tayong mag-away. Okay na sana to. hindi na tayo mag-aaway basta mapag-usapan lang natin yung tungkol sa inyo ni Joy Joy. Baka mas lalo lang tayong magkagulo eh. Pwede bang kalimutan na lang natin yun? Hindi ko pwedeng kalimutan yon. Sana pala, hindi mo na lang ako pinapunta rito. Kung hindi ka pa pala okay tungkol doon. Kaya nga kita pinapunta dito para maging okay na tayo. Kailangan lang nating pag-usapang dalawa yon para matapos na. Masyado lang kasing marumi ang isip mo. Hindi marumi ang isip ko. Kahit sinong iharap mo, ganun din ang mararamdaman. Nakakailang. Hindi komportabling tingnan. Ganun lang kami ng anak ko. Kasalanan ba namin kung close kami? Masyado kayong close. Wala namang masama ron. Anong gusto mo? Maging cold at pabaya akong ama sa kanya tulad ng iba? Hindi mo kasi maintindihan yung sinasabi ko eh. Sobra kayang laswa yung nakikita ko sa inyong dalawa. Naghahalikan kayo sa labi. Hindi lang tuwing aalis siya o darating ha. Basta kapag masaya kayo o kahit walang ginagawa, bigla na lang kayong maghahalikan. Para kayong magkarelasyon eh. Halik ng isang ama lang yun. Pwede naman sa pisngi na lang o kaya naman sa noo. Kathy naman. Huwag mo rin akong simulan sa pagsusot niya ng brat panty sa bahay mo habang nakakandong sa'yo. Minsan nga naka-nighties lang eh. Sige, sa susunod sasabihan ko siya na sa tuwing pupunta siya sa bahay ko, huwag siyang kakandong sa akin. Ugaliin niyo na maglagay ng limitasyon sa pagiging close niyo. Sobra ka naman, Kathy. Anak ko yun eh. Nasanay na kami sa ganun. At wala naman kaming nasasaktang ibang tao sa ginagawa namin. Anong tawag mo sa akin? Hindi man ako nasasaktan sa ginagawa niyo pero naiilang talaga ako eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo yun makita. Kasi wala naman ako nakikitang masama. Baka nga nagsiselos ka lang kasi sobrang close kami ni Joy Joy. Baka pakiramdam mo, nawawala na ako ng oras sa'yo. Ha? Bakit ko naman pagseselosan ng anak mo? Hindi lang ako komportable sa pinapakita niyo sa akin kapag nakaharap ako sa inyo. Ay nako. Parang wala namang mananalo sa usapang ito. Ay wala talaga. Hanggat hindi mo nakikita kung ano yung point ko. Bert, sabihin mo nga sa akin, ano pa ba yung madalas niyong ginagawang mag-ama para ipakita yung closeness niyo sa isa't isa? Mga normal na bagay lang. Anong normal na bagay? Tabi kami matulog. Nakapanty at bra na naman ba siya? Sabi ko naman sa'yo, mabilis siyang mainitan eh. Ay naku! Ano pa? Ayoko na magsabi, baka magalit ka na naman. Eh mas magagalit ako kapag hindi ka nagsabi. Ay, sabay kaming maligo. Nang
nakahubad kayong pareho? Malamang. May maliligo bang nakapantalon na t-shirt? Papadudot na irita ako sa pamimiloso po ni Bert. Pero wala nang mas nakapagpairita sa akin nang malaman ko kung ano pa ang ginagawa nilang dalawa. Bakit hindi nila makitang mali yung mga nakasanayan nila? Dalaga na ang anak ni Bert pero kung umasta siya akala mo ay sanggo lamang ang anak niya. Halos kilabutan ako sa mga sinabi ni Bert, Papadudot. Kasama mong matulog ang anak mo nang nakahubad? Kasama pang maligo ng nakahubad? Paano sila nagiging bulag sa mga ginagawa nila? Wala bang ibang taong nagsasabi sa kanila na may mali na? Ang dami kong tanong noon pero dahil sa galit ko ay mas pinili ko na lamang na paalisin si Bert. Baka kung ano pa ang maidagdag niya na makapagpawala ng respeto ko sa kanya. Hindi ko na kinaya. Minessage ko siya at sinabing tapos na kaming dalawa, Papadudot. Hindi naman niya ako nireplyan. Mabuti na rin yon para mamatay na yung natitirang pag-asa sa puso ko na magiging maayos pa kaming dalawa. Panayang iyak ko habang nagmo-move on. Yun marahil ang pinakamasakit na breakup sa akin. Hindi kasi ako ready na magkahiwalay kami ni Bert. Pero kailangan kong gawin dahil hindi ko na kayang tanggapin yung nakikita ko sa kanilang mag-ama. Hindi na siya nagparamdam pa ulit sa paglipas ng buwan. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako sa isang bisitang dumating sa bahay ko. Si Joy Joy. Kumatok ito sa pinto at nang buksan ko ay nakita ko ang malungkot na mukha ni Joy Joy. Hindi ko alam kung paano siya haharapin. Naiilang ako sa kanya pero gusto kong pakinggan kung ano man ang gusto niyang sabihin, Papadudot. Anong ginagawa mo dito? Makikipag-usap sana sa'yo. Pasok ka. Inutusan ka ba ng papa mo na pumunta dito? Hindi, nagkusa ako. Tungkol saan naman ang pag-uusapan natin? Alam mo na kung ano. Hindi naman na kailangan. Hiwalay na kami ng tatay mo eh. Wala na ring sense para pag-usapan pa yon. Alam kong mahal niyo pa ang isa't isa. Lalo na si Papa. Kung alam mo lang kung gaano kalungkot si Papa ngayon. Kasalanan naman niya. Hindi niya ako pinakinggan eh. Pinakinggan ka naman namin. Kaya lang, kami ang hindi mo maintindihan. Ako nga tong hindi niyo maintindihan eh. Wala bang nagsasabi sa inyo na nakakailang ang mga ginagawa niyo? Wala naman kaming natatapakang ibang tao. Yung tanong ko ang sagutin mo. Wala bang pumupuna sa ginagawa niyong mag-ama? Meron, pero… So hindi lang pala ako, no? Pero pinaramdam niyo sa akin na ako lang tong malisyosa. Kasi hindi naman big deal sa amin eh. Ewan ko ba sa ibang tao kung bakit hindi sila maging open-minded? Ang hirap maging open-minded sa ginagawa niyo, Joy Joy. Parehas mo rin pala yung mga niligawan at naging ex ni Papa eh. Akala ko pa naman iba ka sa lahat. So marami pala kaming kontra sa ginagawa niyo ng tatay mo. Kasi makikitid ang utak nyo. Ay naku Joy Joy, makinig ka. Hindi ako kontra sa pagiging malapit nyo sa isa't isa ng tatay mo. Pero sana sa edad mo, dapat alam mo na kung ano yung mga bagay na hindi mo ginagawa kasama siya eh. Hindi ka na pwedeng naka-bra at panty lang habang kumakandong sa kanya. Wala na rin sanang halikan sa labi na maganap. Bumeso ka na lang tulad ng ibang mga anak. Sa ganun ako pinalaki ni Papa eh. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na mali ang tatay mo na ipagpatuloy pa kung ano yung ginagawa nyo noon. Kahit yung pagtulog na nakahubad ka, katabi siya. Sinong hindi magtataas ng kilay kapag nalaman nilang ginagawa nyo yung ganon? Parehas mo talaga ang mga ex ni Papa. Pinagseselosa nila ako dahil sobrang close naming dalawa. Hindi na selos yung nararamdaman nila. Namin. Hindi na kami komportable. Ang nanay mo ba, alam ba niya yung ginagawa nyo? Hindi naman siya nagtatanong eh. O subukan mo sabihin sa kanya para magkaalaman na.
Baka hindi ka na niya ulit papuntahin sa tatay mo kapag nalaman niya yan. Open-minded ang nanay ko. Kaya alam kong wala lang sa kanya to kapag sinabi ko sa kanya. Okay, sige. Hindi na ako lalaban kasi buhay niyo naman yan eh. At saka, tapos na rin kami ng tatay mo. Good luck na lang sa next na stepmother mo kung payag siya sa mga inaakto niyo. Pero Kathy, ikaw na kasi ang gusto ko para kay Papa. Kahit may hindi tayo pinagkakaunawaan, alam kong ikaw yung dapat para kay Papa. Saka alam kong mahal na mahal ka rin niya. Sa'yo ko lang siya nakitang ganun kasaya eh. O so, anong punto mo? Baka naman pwede mo nang isang tabi yung pagkailang mo sa ginagawa namin ni Papa. Tapos balikan mo na siya. Naaawa na kasi ako sa kanya eh. Please, Kathy. Please. Nangingilid ang mga luha ni Joy Joy habang pinapakiusapan akong balikan si Bert. Aminado akong naapektuhan ako sa huling sinabi niya. Nakaramdam ako ng kurot, mas lalo namang nag-ingay ang puso ko. Isinasagawa na naman nitong sinisigaw na naman nitong muli si Bert. Bigla ko namang na-miss si Bert, Papa Dudut. Pinalis ko muna si Joy Joy para makapag-isip-isip ako bago siya tuluyang lumabas ng pintuan. Hinawakan pa nito ang kamay ko at nagmakaawa na huwag ko raw iwan ang tatay niya. Hindi raw niya kayang makitang lugmok sa kalungkutan ng tatay niya. Doon ko naramdaman kung gaano niya kamahal si Bert. Tumango na lamang ako at sinabing kami na lang ng tatay niya ang mag-uusap sa dapat na gawin. Pagkatapos noon ay nagmadali akong isarado ang pintuan at doon ako napasantad. Para ako nanghina sa naging usapan namin. Ilang araw na akong naguguluhan sa dapat kong gawin, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po si Bert. Wala na akong ibang lalaki na nakikitang makakasama kung hindi siya. Kaya lang ay hindi ko talaga matanggap ang ginagawa nilang mag-ama. Sinubukan ko namang sabihin yon sa kanila pero mukhang hindi nila babaguhin ang nakasanayan nila. Kasi hanggang sa dulo ay pinapakita nilang walang mali sa ginagawa nila. Ano po ba sa tingin ninyo ang dapat kong gawin? Wala na akong ibang problema kay Bert maliban nga roon sa kakaibang closeness nilang mag-ama. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko at sana'y matulungan niyo ako. Isa po akong masugid na tagapakinig ng inyong #1 radio station sa Barangay LS 97.1, lalo na ang inyong programang Barangay Love Stories. Makakaasa kayo sa patuloy na pagsuporta ko bilang pasasalamat sa pagbahagi ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kathy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.